Ang tapos magmerinda. At nag-alok si Chinchin mag ano. Anong laro? Wala mong bola. Biglaan na ano. Bul na, so si Paong. Wala ngang bola. Sabi nga ni Ate Bidang, dapat pagnagpaplano, hindi yung bigla. Walang bola. Sabi diba, dapat hindi magpaplano kasi Para mas natutuloy. Oo, para mas natutuloy. Saan ang problema nga? Saan nga yung bola? Ayun yung helmet ni Kuya ano. Kay Bin. Palutin na lang natin sa kilo. Pwede. Pagulungin natin. Okay. Pwede yan, ano, volleyball. Badminton. Hangin na. Knit sa bagay. Dance ball, football, mo ayun. Pwede talaga dito maglaro-laro. Ayos yung naisipan na ano ni Chinchin. Dito malawak kasi dito. As Arturo. Ayan po, magandang hapon. At ayan, papunta ako ngayon dun sa site, dun sa bato. Kanina pa sana ako kaso yun nga, maganda yung panahon. Sabi ng asawa ko maglaba daw muna kami. Ayan, naglaba kami. Daming nilaban. Hinati lang namin, bukas nga may natira pa. Maglalaba tayo bukas ulit. At nagchat ako dun kay Kuanuli kung may ano dun. Sabi ni Kuanuli pwede raw kung tumambay doon. Kung ano lang yung ma-vlog muna natin ngayon para makahabol, malapit na cut off. Kailangan mag-ipon ng ano, vlog. Abang-abang na lang po. At yung motor ko wala pa, hiniram ni Bayaw. Kasi may bibilin na pyesa ng bike niya dun sa ano, dun sa ano, Guyudan. Service niyang bike. Nasira. Kaya hiniram muna saglit yung motor ko. Mag-aalas 3 na. Ganda ng panahon. Ikot muna tayo doon. Hindi pa pwedeng daanan dun sa Bacolod, dun sa may tulay. Kasi malalim pa yung tubig. Daming nilaban doon pa. Mayroon pang sa dulo. Ayun na. Sawa ko tulog. Masakit yung ulo. Agad lang masakit ulo. Nung paalis na ako. At ito na yung motor. Kasi Bayaw. Let's go na. Nandito na tayo sa site. Amoy. Tilo. Init. Amoy. Anong pasok? Tapos gusto na mag-klase. Dito pala si Chinchin. Nag-online. Online class. Tapos naligan ako sa ulo so. King. Dito na ako malikod. Kumusta yung ano, pagbakasyon mo doon? Kailan ko? Piyesta pa. Pabalik pa ako pista. Kailan yun? Tapos kay Kanululuti. Ano no? Ewan pa kung kasama pa sila. Kailan nga yun? 7, 7-8. 8. Ano 7-8? April, May. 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 7. Yung piyesta doon, 7 saka 8. Anong ginagawa mo? Sana all 7-8. 2 araw yung fiesta. Ito naman, Desperas bag Ah, 7 yung disperas, pero 8 yung ano. Dalawang salawang kaya sa doon. Alakin mo si Kuya ano? Reggie. Amoy. Alakin mo. Ginagawa mo tulo. Ayaw ko, baka walain ako niyan doon. Baka iligaw ako. Hindi yan, pagkasado ko na. Baka iligaw ako. Kabisado ko na. Parang hindi taga doon. Hindi no, kabisado niyan ah. Ginagawa mo Tilo. An may alaga si Tilo na manok. May alagang manok. Anong ginagawa mo? Tilo. O dalawa na bagay yung manok. Saan galing yan? Doon. May baka na.
Malapit nang magbaklas. Malapit nang baklas. Tukod. Magpapainom. Tubig dapat, cook. Ang painom mo. Ano? May ano pa, vitamins. Sino nagturo sa inyan? May ano, kunti-kunti lang. Vitamin Pro. Binayaran mo na yung manok na yan? Ha? Magkano? Ganda dun sa lugar nyo, no? Iba niya yan ako binabayaran. Binayaran niya na raw eh. Binayaran mo na tilo. Gusto mo Seryoso? ko na ng bayaran. Napala mo sa akin bayaran. Yung bahay nyo, gilid mismo ng ano, dagat. Ganda nga dun sa inyo. Sumama si Insin. Ano? Hindi ko napapauwi yung pagkas dito. Yung nasa tumanyarahan. Kala nga tuto na mag-bacon na yan, tutong bacon. Pag sumama si Chinchin. Hindi ko napapauwiin. Kung sumama, Kasama yan. paano kung hindi sumama? Ay, magkatambo ako. Dami mong kabidyo ko eh. Kaya di maniniwala. Nga siya kasi binalikan niya yung tunay niyang ano. Oo. Sa lawahan nga to. Sabi niya, di pa daw sila nagmi-meet, di pa sila nagdi-date. Sa ano daw, sa piyesta na lang daw. Tapos, isasama mo ko doon, Mason. Sino ba kanata na makalas ang ganda ng sayawan din? Hindi naman ako sumasayaw. Bawal nga sa kanya magsayaw. Hindi naman ako sumasayaw. Hindi. Ano? Masayaw ko nga. Hindi ako sumasayaw. Naku. Sumasayaw lang siya pag may baton. Ano ba, Chin? Pag may baton lang. Kaya kung pupunta sa ano, sayawan, dapat may baton na dala. May kahoy baga. May niyang pinamang gawin pato. Ibukpok ko sa'yo. Ilang oras yung biyahe nyo? Matagal lang ako. Sabi mo 2 oras lang. Hindi naman yung 2 oras. Ipultang mo ng kan mo, kakatang ka Sabi nila ko yun ang pauwi. Pagpultang. Alas 2 sila umalis. Tapos nakauwi sila siguro mga 6 lang pa. Alas 2 na. Hapon. Tapos alas 6 na. Tapos mga alas 6 na lang pa sa akin sila nakauwi. Tama. Sabi sa akin yun. Kasi nung pumunta kami ng ano, Pagpultang kasi ng mga motor nila. pumunta kami ng sa ano, Subukan mo di pultang ang motor mo. Lagunoy. Magtutula ka talaga pa. Lagunoy, pumunta kami ng Lagunoy, halos 3 oras. Nakakukpat eh. Pero nung pumunta daw sila, papunta pa lang doon, maano. Matagal. Kasi di niya alam. Kasi hindi alam si Tilo. Makabawi lang ako. Makabawi lang ako. Nakabawi na. Tapos, nakita ko dun sa vlog, tinatanong ka kung alam mo yung daanan. Hindi ko alam yung daanan. Tapos pagdating dun sa bangka, ano Tilo, alam mo na. Ano, sinundo kayo? Namamasada talaga yun dun. May bayad ng bangka yun. Ate Bidang. Umuwi na. Makay pang Kin-kin. binibing Angela. Ano? Binibing Angela. Binibi Angela. Ano binibing Angela? Hindi tayo mag ano, lakad-lakad tayo. Gala-gala kita. Saan? Sari baya. Sarero. Ikaw. Ikaw. Iya. Kaya kita. Putang iya kita. Rayo, mad. Layo. Magaganda ka. Putang iya. Pwede man, iriga. Tapos? Tendaro magmotor iyamig. Maklay. Ay, so. Tapos pabalik ka. Magkakad ka na lang. Ay! Ang tingnan natin sa taas. Mga hollow blocks. Tingnan natin sa taas kung
Yun. Ay! Ang ganda. Tuyong-tuyo na. Walang bitak-bitak. Tapos na pala yung bahay dun. Kabila. Ang ganda ng tanawin po dito sa taas. Ha? Ano binili mo? Ano binili mo? Pansit? At pala nagluto na lang tayo. Kakain daw. Baka kulang yan. Bumili si Ate Bidang ng pansit. Ganda dito sa taas. Oh. Pwede ka mag-volleyball ka. Ha? Volleyball? Pwede. At nag-aalok siya chinchin na ganda raw dito maglagay ng net, volleyballan o kaya badminton. Boy, pwede talaga kung ano, paghapon. Boy, tuyo na dito eh. Hindi na putik. Pwede talaga, Chin. Pwede talaga, hindi na putik. Hindi na siya putik-putik. Diyan banda yung ano, kasadali. Ganda dyan. Pansit. Amoy. Bili ka pa tilo. Ha? Wala na? Inabos mo na? Nagpamerienda si Ate Bidang. Amoy. Hindi kita sa ulo. Panganap siya. Blood. Doon kaya kwento. May merienda. Malaki kayo sa wala, no? Baka may nipsil. Nabayas mo, isa mo? Oh, kasi nung ano, nalagay namin. Iso ka bulat natin. Mas mag-gas, mag-volleyball dito. Basta. Hindi na. Mag-volleyball mo. Mag-volleyball kasi walang nagawa sa bar. Amo. Merienda. Ako naman pa, tingnan mo. Di man, arayo man. Halo. Ito pa sinabot. Dalag lang to. Ano? Ito pa. Nung nagluto kita, di ka nga isabi. Tanto. Sana talaga ito. Salamat kay Ate Bidang. Hago. Anak niya. Uy, ano? Kain na. Busog yan. Saan na ba ako sa'yo magkakan? Baba. Ano? Ayun. Muna ulang ka baba. Ha? Sa paruyan. Ang paruyan. Tapos tag ulit mo ganyan na. Makati. Yung saot? Oo, wot. Yung tambak na ot? Ang tamlin siya. Normal, ko yan. Pag walang nas, pwede naman tayo mag-football dyan. Hindi. Wala na, ang bula. Meron nga! Yung dati, yung wala pa cellphone. Hindi, pag Yung gabi, ganun. pag kabayugan ng Yung buwan. enter. Interan. Ito pa yun. Na, nag-iisip ng laro kung ano. Pwede maglaro daw dyan. Maluto. Maganda, enter na lang. Sarap talaga. Todo taya. Todo taya. Hindi ko ganito.
Habulin kita. Anong laro yun? Ayaw mo taya. Ambulan! Naabot. Ayaw mo taya ako. Hindi hahabulin kita. Tumakbo ka na. Nahabulin ka. Sa bago pa, di. Natala yan eh. Ang tapos magmerinda. At nag-alok si Chinchin mag ano. Anong laro? Balik. Wala mong bola. Biglaan na ano. Balik na. So, si Paong. Ah. Wala ngang bola. Sabi nga ni Ate Bidang, dapat pag nagpaplano, hindi yung bigla. Oo. Walang bola. Sabi diba, dapat hindi magpaplano kasi Para mas natutuloy. Oo, para mas natutuloy. Saan ang problema nga? Saan nga yung bola? Ayun yung helmet ni Kuya. Ano? Pwede. Balutin na lang natin sa kilo. Pwede. Pagulungin natin. Pwede. Pwede yan, ano, volleyball. Badminton. Hangangin na. Init sa bagay. Dance ball, football, mo eh. Diyan no. Maganda talaga dyan. Lalo nangingamin natin Pag walang gawa. Tapos yung batuan mo lang. Dance ball. Hindi, patuwa ng... So, ano yung ka? Batuan ng- Nasa karawaga mo. Tapos, ilagan ninyo abula. Babagaton? Yung binabato? Kulog yun ah. Hindi. Magtatakbo? Ah, yung Maganda, siling may titira tapos may papaikot. Itatakbo ka Kuya, tapos babatuin ka ang matamaan taya. Di ba, gaganito nung taya, yung bola, papunta sa inyo. Sipain. Pain mo, tapos punta ka doon. Yung paikot. Sa base pa. Oo, yung base. Dance ball yung binabato. Kasi hindi nila nakakuha yung bola, pabalik. Yung tinutusok. Yung tinutusok, ano yun? Ball. Seryoso na sa Igbol. ball. Kausapin mo na rin. Nagloading ka kasi. yung binabato, dance ball. Dance ball. Sinisipa, football. Tinutusok, fishball. Yung may Igbol. Igbol. tobol. Ay, tambay kami dun sa ano, Boulevard. Ikaw, Ate Bidang, sama ka? Hindi naman kasi dun sa motor eh. Maglalakad to. e-bike. E-bike, maglakad ka. Pumunta dun. Hindi naman tumaano dito. Nagbibis daw si ano. Bibis daw si Chinchin. Gala-gala sa Boulevard. Pwede. Mas maganda pa yun, matutuloy talaga yun. Amo. Kaysa dun sinasabi mo maglalaro, wala nang bola. Ay, ano na lang. Siguro ano, sa Webes. Sige, pwede. Kasi free time ko naman sa Webes. Sa Webis, pwede. Maghiram ka na ng bola. Wala naman, wala. Tapos maghanap tayo ng... Oo. natin sa Kasi wala mo na akong bola. Pupunta tayo doon. Maganda yan kasi ano. Wala na. Papawis, no? Papawis din. Tapos yung ano yung mga team, di ba? Pwede. na. Webis, anong araw ngayon? Martes. Martes. Pupunta tayo kila nanay. Bukas kasi may pasok. 25 ngayon? 5, 6. Hindi pa naman ano. Pwede, pwede. Oh, punta ako dito. Bibigit mo na. Oh, sige na, sige na. Abis mo na sa ano. Pwede talaga dito maglaro-laro. Ayos yung naisipan na ano ni Chinchin. Dito malawak kasi dito. Si Arturo. Si Arturo. Ang kambing. Arturo. Arturo. Busog. Pasyal-pasyal. Pwede na sir. Parat payat na nga. Oo. Ika na nagmang nakuha sir ah. Ako. Ay ikaw. Si Ate Bidang pala nagbantay niyan. Okay no, hindi na wala nang putik-putik dito. Presko dito talaga. Preskong presko. Napakaliwalas. Ikaw Lo, sama ka Lo? Lo, sama ka?
Di tayo kasi sa motor. Maglalakad ka na lang. Ay, may iyak yung bata. Ay, magulit pa ako. Ha? Ay, magulit pa. Ikaw, sigaw. Ano tayo dito sa Islab. Ikot-ikot tayo sa bahay ni Chin-Chin. Ayan po, nakatambay ako dito nga sa dito sa site ngayon. At bago ko nagpunta dito, nagpaalam naman kay Kuya Noli. Tatambay ako. Tapos yun, hindi natin naasahan, nandito pala si Chin-Chin kasi siya, online class dito. Datnan ko. Tapos kakatapos lang. Tapos tamang pintuan. Tamang pintuan lang. At nagyaya nga na laro-laro daw dyan. Kasi walang bola, walang net. Sabi niya badminton, pwede volleyball. Kasi walang bola ang gagamitin. Yun na namin, doon na lang. Tambay na lang kami doon sa tindahan nila Gwen. At si Tilo, sasabay na lang, no? Lo, anin mo na muna yung mga kinainan. At si Ate Bidang ay bumili ng pansit. Sabi ko nga, nagluto na lang sana tayo kako. Sabi natin, bilang bili na lang daw. Yan. At hinihintay ko sila at nagbibi si Chin-Chin. Yan lang muna yung vlog na ating nagawa. Ayun. Gala-gala lang muna. Naglaba muna sa bahay bago umalis. Kaya hapon dito nakapunta. Daming labahan. Kasi ngayon lang gumanda yung panahon dito sa Bicol. Talagang ilang buwan na laging umuulan. Kaya natambakan kami ng labahan. Ayun. Hindi ko makita po. Si Tilo. Ayun po, hanggang dito lang yung vlog na to. At meron tayong gagawin na vlog na yun nga, papunta kila Gwen. Ibubukod na lang natin yun. Ayun po, maraming salamat sa panonood nyo. Yan. Bye-bye!